Sige. Para mapanood ni nanay mamaya. Gia naman! Ubusin mo muna yung kanin mo bago ka agalunos. Awanon. Hawanon, inubos mo. O sige, Karod. Kainin mo yung gulay niya, ha? Pag hindi kumain ng gulay, hindi manonood. Ng YouTube? Sige, kain. Ako na. Ano Ubus din na ba na, yun? nakidkida nun. Takman? Nakidkida nun. Ba't dito? Nawan ulam ni Bantayan. O, ano. Mamay, say mamay. Ano yung kabil sa gulay yun? Nagadulang nga rin dyan yung kabil mga gulay kun. Hindi naggulay nga si Ading eh. Ang dami naman na naman. Nagbasit na ba ang ganyak na sabaw? Maligaya daday. Kainin mo yung gulay. Mama. Naubos na niya yung gulay niya. Oh. Ang galing. Galing sabi ni nanay ito. Wow. Nagpipinta dahil akong nana. Magkaling ako. Ano to? Gulay din niya. Ayaw ko to. Sibuyas pala yan. Labas ko na rin gulay ko. Ba't din naman ako? Ilang subo lang. Dalawang subo. Inigop niya atin. Gupumot to. Neel, wadam sayang. Vitamins yan. Munsi? Najay! Baka tubig. Uminom ka na. Thanks. Said.